Magandang araw mga kaswerte! Tuloy po tayo dito sa ating swerte, swerte, swerte! Tayo ay suswertehin, maging masipag at lang tayo sa ating buhay at maging maganda ang pakikisama natin sa ating kapwa-tao. Minsan ba kaswerte, ikaw ay talaga namang minamalas, kahit na anong gawin mo ay malas na malas ka sa iyong pakiramdam. Narito ang simpleng pampaswerte na ating gagawin, gamit lamang ang ating sapatos lalo na kung ikaw ay naghahanap ng trabaho o hindi naman kaya ay mayroon kang mga meetings or interview na pupuntahan. Napakabisa po nito dahil ito ay ginawa ko na rin po at talagang napakaswerte naman po kapag ito ay inyong ginawa. Laki pan lang po talaga natin ng pananampalataya. Dagdagan natin ng law of attraction, kailangan po natin yun. Ilagay natin sa puso't isipan natin lahat ng ating gagawin, ito ay makukuha natin. Tanggalin po ang negatives sa ating puso at sa ating isipan. Hindi po ito makakatulong sa atin. So, ganito lang po ang gagawin nyo. Yung palaging sapatos nyo po na sinusot nyo, kagaya nitong nasa akin, ayan, ito po yung madalas na sinusot kong sapatos, kailangan po natin yung dalawang sapatos mo. Tapos, kung marami kayo sunasot na sapatos, mainam din po ito gawin. Kasi ganun po ako, halos lahat ng sapatos ko, nilalagyan ko po ng ganito. Kailangan po natin ng isang maliit na puting papel. Ayan. And kailangan din po natin ng dahon ng laurel, isang piraso lang po. Kailangan din po natin ng tuyo na dahon ng money tree. Ayan. Ako nagpapatuyo po talaga ako kasi nga money tree, alam nyo na, pera po ito. Tapos, sasama pa natin sa dahon ng laurel na napakabisa po talaga ng dahon ng laurel. Kailangan din po natin ng panulat. So, ang gagamitin ko ngayon ay itong marker. Ngayon, ang gagawin lang natin mga kaswerte, bago mo isuot yung sapatos na gagamitin mo kinabukasan, kailangan ngayong gabi pa lamang po ay ihanda mo na ito. Lahat ng bagay po na gagawin nyo para sa kinabukasan, ngayon pa lang po, kailangan ihanda nyo na po. Ganun po, dapat talaga ang ating mga gagawin. Dito sa dahon ng money tree, ayan, ito ay sinusulatan ko ng aking buong pangalan at ng aking kaarawan. Gamit ang market. At itong isang piraso ng dahon ng laurel, susulatan mo rin ito ng iyong buong pangalan at ng iyong kaarawan. Yun lang po. Wala na po tayong susulat dito sa kabila. Parehas po sila buong pangalan nyo at ang inyong kaarawan. Dito rin po sa kulay puting papel natin, kailangan din po natin isulat dito ang ating buong pangalan at ang ating kaarawan. Kapag ito ay naisulat na natin ang pangalan, buong pangalan at ang ating kaarawan, yung dalawang dahon na ganun din na sinulatan natin, ay ilalagay na natin ito dito sa papel. Usod mo na natin yon. Ayan. Tapos niyan, ito ay ating itutupi ng tatlong beses. Isa, dalawa, pwedeng ganito pong tupi, at yung pangatlong tupi. Ayan. Kapag natupin nyo na po ang ating uh, papel na mahiwaga na bilang pampaswerte sa ating sapatos, ito po ay ating ilalagay ng buong magdamag sa ating sapatos. Sa kanan po natin siya ilalagay. Ilagay mo lang siya sa sapatos mo, ganyan. Ayan, tapos hayaan mo lang siya ng magdamag sa syurak mo. Sa lagayan ng sapatos mo, ilagay mo lang siya ng buong magdamag. Pagising mo sa umaga, humarap ka sa silangan. At habang nakarap ka doon, isuot mo ang iyong sapatos na nandoon yung papel. Okay lang po na ating matapakan yun. Maganda po yun para yung paan natin ay swertihin. Habang ikaw ay nakaharap sa silangan at suot mo, ang sapatos na ito, lahat ng iyong mga kahilingan, kung pupunta ka sa ina-apply mong trabaho, hilingin mo na. Lahat ng mga gusto mong mangyari sa araw na ito, gawin mo at hilingin mo na. Gawin mo tayong ang puso mo at isipan mo. Gamitan mo ng law of attraction para lahat ng mga gusto mo ay makuha mo sa araw na ito. Kapag ikaw ay nakahiling na at nakapagdasal na, ay muli maaari mo nang tanggalin ang papel na mayroong dahon na ating inilagay. At ang papel na ito ay ilalagay mo, hindi mo isasama ito sa pagalis mo. Ilalagay mo ito sa matas na bahagi ng bahay nyo. Halimbawa, pwedeng sa altar, pwede rin naman sa kabinet nyo, sa matas na kabinet nyo, na hindi mo kukuha ng sinuman. Kailangan kayo lang pong makakahawak nito. Tapos nun, pag-uwi mo sa hapon, muli ipahinga mo nang iyong mga paa at iyong mga sapatos. Pagsapit ng gabi, muli mong ilagay ang papel na ito sa kanan na iyong sapatos at hayaan mo lang siya sa buong magdamag. Pagising mo muli sa umaga, ikaw humarap sa silangan at muli mong sambitin at hilingin at dasalan na matupad ang iyong mga kahilingan. Gawin mo lamang ito sa loob ng pitong araw at mapapansin mo na unti-unting matutupad ang lahat ng iyong mga kahilingan. Yan lang po mga kaswerte, magandang araw!